Hello, Hi. Hi. Wow. Hello, Manel. Anong gagawin mo, Pops? Mag-ihaw tayo ng chicken. Ito sa amin guys, yung snow dito, nag-ihaw kami ng chicken. Nag-ihaw tayo dito. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano kami magluluto dito sa habang nag-snow. Tingnan natin mamaya. Parang exciting yata yan, ah. Tingnan natin ito. Hindi lang. Kasi ano dito eh. Para may daanan sila dito sa aling maliit pag nag-ano. Wow. That's amazing. Tingnan mo yung kapitbahay natin, oh. Inaayos din nila yung kanilang TV. Imagine, oh, mag-iihaw tayo dito kahit dito. Bakit meron ng konsentra sa sakyan yung karton niya? Liyaw lang. More snow coming. Kasi basa yung tail ko eh. Where are you going? I want to play in the snow. Okay. Thank you, Mommy Jane. You're welcome. Okay, go, Daddy John. Chanel is ready. Siguro be? Okay, go. Ready? Narap na, mga chicken nato, no? See? Wow. Chicken. Wow. Snow. Nice, right? I gotta throw that in there. Ano to mga kalabs yan, no? Whole chicken dito, whole chicken. Malakas yung snow dito sa ngayon sa amin. Buti naman, nag-ihaw tayo ng chicken. And Chanel is having fun in the snow. Right, Chanel? Chanel, look at here. Are you having fun in the snow? Huh? No! Ano lang I gotta show Daddy John, Mommy Jane. Okay. Akyat doon, oh. You go up there, oh. Where? Over there. Right there. Over there. Go up. Climb. Up in the snow. Daddy John, hakwata siya. Okay ka daw? Yeah. Go. Wow. So much fun. Don't take her out. Go over there, oh. Go. Yeah, just walk. You can hold in the chair. Wow. Yeah. Thank you, Mommy Jane. You're welcome. I gotta press Daddy John. You can splash Daddy John. Daddy John, I want to get off. I'm scared. You scared? I don't think so. Don't think so. Scary? Kadto to baba, oh. Dito, oh. No. Haboy to siya balaga, oh. No. Papsi. Ha? Dito siya balay butang, oh. Hakwata bala siya. No. I don't want to. Ha? Yak! Kan-on ka ron. Kan-on ka ron bilog. Kasog ba kami tinis Chanel mga kalabs? Ano brahon mo da sa chicken mo, Paps? Ano natin, sabawan nato ni karon ta kapayas, Mhm. kag balonggay, kag katumbal daong katumbal. Oh. Himigin bakal. Don't baby. Don't do that. Sapatos yung basa na karon. Hindi ba love? Hindi ah. Wow. Happy snow. Yeah, make a snowball. Hmm? Wow. Okay.
Pila na ba kalmos ang manok mo, Paps? $15. Each? Sa kabilang, dua. $7 for two? Yeah. Mommy, get Really? me of this. Wow! Wala yung mga kalabs namin, ibalang chicken na sugba mo na ibagong po. Nice. O, diba? Kay makuha yung mga gagmay na malahibo. Hindi na kami gumamit ng uling mga kalabs. Kasi nga, yung ano na yan, yung karton na yan, pwede naman ang gamitin yan eh. Masunog lang yung mga, ano niya, yung mga balahibo. Right, Paps? Oh. And then, hugasan mo naman na maayos. Okay lang yan. Lagyan ba ng gata yan? Or gata? Something like that? Ano, Yung ano lang? may patayo din. Blowing snow. Goodness sake. Ang lamig mga kalabs. Daddy John, look at it. Chanel, go slide na. Yeah, sila. Chanel, go slide. Butang to siya balaga, oh. Ganito kahirap dito. Ano, Papsa? Pag winter? Mommy, gang, I love this. I know. I like that too. Okay. It's not cold, Be? Be, is it colder now? A little bit. A little bit, baby, no? Hindi yan ako cold kasi you know why? Balot na balot yan sa loob. Ang ganda tingnan ng mga bubong ng bahay, ano? Puting-puti. Say, Mommy Ging, you forgot my baby. Please, What? can you get my baby? Please. Okay. Baby? Yeah. Oh, mommy Ling is coming, baby, in the tummy. Drop it. Oh, here. Thank you. You're welcome. Close the door, please. Okay. You like baby, ah? Tingnan natin. Come here. Nilubog niya bibi niya. He's taking the back. Oh, yeah? Yeah. Wow. Is she not cold? Yeah. It's not cold. It's not cold. Ay! Naku, Chanel. What happened to your baby, Chanel? He's taking back. Is she taking a bath in the snow? Oh my goodness. Really? You buried her. He's taking a bath. Ha? Taking a bath? Yeah. Ubus ni Abing ako, be. Ay, ang lamig na. Hindi ko na kaya. Hindi mo kaya. Kaya ganyan siya niyan.
Oh, tapos na? Ito na mga kalabs yung atin Can you chicken, have whole some chicken. spoon? Lagyan natin dito ng ay sa gilid. Mommy gang. Yan. Mommy gang. Tawag dito Wow. nila. Tatawag dito chicken with ice. With snow. Snow. Can I have some small Ano natin kutsara? kapayas guys. Mga kalabs. Small kutsara. Mga kalabs, utang natin ng kapayas. Sa linaga natin yung Daddy Jones, small Ah. kutsara. chicken, chicken na Daddy Jones, can I Bisaya. have Ayan. small kutsara? Native. No, I want Chicken small native. kutsara. No, I want small kutsara. Yun lang ang kutsara natin mangga. We have no more Okay. smaller than this. Big? Sarap yan mamaya. Oo. Malunggay tayo dito at saka pepper. Give me that, mommy gang. Hindi na siya magkakaon yata eh. Kaon na siya. Mommy gang. Pepper leaves. Dito. Here is my chef Javi. Yan. Sarap nito mga kalabs. Ay naku. Puro ang konti to. Yum. Grabe, nagmamantika siya, oh. Kaso yan kasi chicken. Chicken na lang nagkakamantika. Ako, may papaya. May dahon ng pepper leaves. Tapos mas lalo ito masarap. Kasi sinunog muna ni Pops yung balat doon sa labas kanina. Gamit lang yung karton. Yung papel doon. Yun lang. Hindi na kami gumamit ng uling. Kasi para-paraan lang yan mga kalabs. Yum. Nako. Sarap. Lagyan na natin pa. Malunggay. Nice. Luto na. Grabe. Ang sarap. Huwag nating lutuin yung ilata yung malunggay. Ano kayang lasa nito? Malunggay at saka pepper leaves. Okay lang? Siyempre mo na nabutang sa chicken mo. Oh, really? Ay, Oh. dito mo yan, may kapayas pa eh. Oo. Saan ka pa? Diba? Pero kagandahan dito sa chicken na to is mura lang. 2 for $7. Pero ilaga mo lang siya ng more than 2 hours mga kalabs. Pero sulit naman yung lasa niya kasi masarap siya. Sabaw lang yung kakainin ko mamaya at saka gulay. Sarap na yan. Okay, Chanel. Mga kalabs, kain tayo. Ito na kanina yung linuto natin ang native chicken yan. Sarap nito. Yan. Ito yung papaya. You touch me, mommy gang. Tapon ko na karos basurahan. Yan na. Yan na, may basura na. Because I don't care anymore. I will throw that in the garbage. Those two. If you don't listen right now. Sarap to. Humok na. Yeah. Sobrang lakas na yun dito ng snow sa amin mga kalabs. Yeah. Kaya wala kaming magawa. Hindi naman kami na makalabas ng hanggang bukas pa to ng 7 in the morning. So, I don't know kung ilang centimeter ito, Paps.
Tingnan natin mamaya. Kasi ang kapal talaga. Another, ano to, winter storm. Snowstorm. It's good. Pero it's a lot of work mga kalabs kasi i-ano mo siya, ilaga mo siya ng 2 hours and a half. Na. Ito kaya yung naglilay ng brown eggs. Siguro. Parang ano? Siguro mga, ganito mga 7 months siguro. That's really good. Minit siguro, ba? Minit. Init. May init pa. Ang sarap no? Oo. Ha ha ha. Muna. Ha ha ha. Talagang native na native itong ano to? Manok. Yung lasa. I know, yeah. Ito yata ng brown egg. Yung lasang-lasa mo yung yung carnation. At ang anghang niya. Hindi mo ha. Yung kaya sa dilim. Hindi ba, kasi si Maring Mats hindi masyado ito mga kalabs makain ng chicken. Kahit 45 days hindi rin makain ito. Fried chicken minsan. 1 piraso, 2 piraso. Pag ano na, wala na siya. Yung anak namin, yung matindi sa manok. Ayan. Kahit minsan mga kalabs nag-adobo siya. Maubos yung adobo niya, hindi ako kumakain. Baba. It's not hot anymore. It's not hot anymore. This one. Hindi pa pasa yung drama mo sa akin. Hindi na? Ano to? Ano may palit niya? Ketchup? Picho yan niya. Water? Makahanga. Nagagambay. Water? Medyo makanghang mga kalabs. Napakalungkot pa ganito yung weather, Paps. Ano? Yung nasa loob lang kayo ng bahay. Daya dito sa Canada. Pag winter, lalo na magtigulang kayo. Magtigulang? Ay, nako. Pagtanda. Pag matanda na? Wala nang buhay mo. Yeah. Lalo na pag hindi ka na nag-drive. Yeah. How did you get a boo-boo there? Ow! Because I'm pulling the car. Did you fall in the car? No, I got a small one because the big car dropped me. Oh yeah? Ah. They're playing hide and seek with me. Who? Everyone. Your daddy? Your Papa Mar? No, my friends. Oh.
Where? Restaurant? Yeah, because they're playing my bunny. They're sharing. Okay. Sharing is Caring. Okay, here na. good. No, thank you. I'm full now. No, you're not full for sure. You have to finish it. That's the deal. Otherwise, you Meal? can. Yeah, You need to finish the one. big bite. If you finish the one, Yeah, you can watch the tablet. kapal niya. Hindi ka patubos another tatlo siguro mo na eh. Kapal talaga. Mahumok pat subong ka, malambot pa itong mga kalabs namin kasi ano lang, snow. Kasi yung tangkad na ni Pops yung snow, oh. I think that was 2 years ago na 40 cm yung nag-ano, no? 2 years ago, 40 cm. Mas worst yun. Ito nga 20 tapos 20 something na naman.